background nga madungog nga na istorya. Mao na akong cameraman, maulaw na rin siya makita sa kuan kay basig daw makita ang sa mga followers. No? Sikat bagay na kung sa sikat na kayo na ang yang na unique kayo di siya basta-basta mapakita siya dabira ng mga anime bitaw anime sa Japan do gani na dito sa pakita kay kung pakita ay mahal kay kalimpi Video ka ni mo ko? I-video ka ni mo Sanitas! Yo, sanitas! Sanitas! 2,000 years later. yeah mga kabingkan na ata karon sa may Makinig Drive Makina Davao City karon atuon na to karon ang pinaka best na pinakasikat na impulukan diri sa Dakbayan sa Davao do ako masaksihan kung sa kadaghan ilang kapaw birthday ba o dili birthday. So ito po si DJ March mga kabingka and welcome to my vlog. Mga kabingka na natakaron diri dapit sa akong ginaingon sa Eat and Run. Mga kabingka na eat all you can. Tan-aw na to karon mga kabingka kung best and best ba ilaw pagkaon ri worth it o not worth it. Ako mag-ingon sa inyo, no? Ako sensitive dito sa mga pagkaon chika sa mga kabingka. Yeah. Nagtakaroon diri dapit sa sulod sa ilang restaurant. So tara atong unsay mga pagkaon na. Tara, let's go. Mga kabingka. So best ay mga kabingka. Morning isa sa akong food paborito mga kabingka. Pero muna ginaingon nga alas paborito. So na sila humba, no? Humba, basta ka na baka na. Kari. Oh, kari. Murag si Stephen Curry. Manok yawon mga kabingka. Nahay basta. So lami jud kay. So naapo ilang mga dessert, tanaw na kay ilang mga dessert mga kabingka na ay basta kanay lami jud kay ni mga kabingka. Kuning tilawan unya mga kabingka kung sa kwad ay mo siya og kaning sa tawara. Magtupong ate pioka tapos uy kaning pinaka-unique mga kabingka kaning small burger. So diri pod ay kani kay ko pamilyar pero kamo pamilyar gud mo unsa ang pinaka kuha na lang mga kabingka. So tara mag appetizer. Appetizer mga kabingka. So let's go, magkuha tayo. Nahinay ka rin mga kabingka. Plato. Siyempre, na to. Ito naman.
So, so ato sa kitang dito tapos makuha na po plato na sa kabinda. Grabe. Nailog ka. Plus, ano rin mga labitan ni Paxio. Tapos may bihon. Mak, di na ka magkanon, Mak. Hindi na pwede mo rin ang una. Ito kita ang mga Pilipino ito mga kapita. So, tangan dyan ko na po rice. Rice and rice. Tangan ba ito? Tapos, magkuhan ta na ang ito. Naka-unique oh. Dito tayo sa kanilang plato ng pingkat. Order ibis kami naman. So, So, according buat mga kabinda, kung saan na pwede pagkaon. Right. Mga kabinda, sumpa na nato ang ilang pagkaon, mga kabinda. Ay, salamat sa tubig. Pwede kayo tubig. So, ato ning kilawan ng ilang kanton. Okay kayo sa 399 lang din yung mga kabinda. 399. So, kanina po ang makang. Ano yung mga kabinda? Balik yung mga kabinda ko. Chicken lang ang kabinda. Tumi ang pakyo. Samat. Hindi na ko sa mga murot nga tanan ng buwan. Nabayar ko ng rin pag murot. So this is the tapioca. Lamig yung tapioca. Oh, this is a chicken.
Cute yung burger mga kabingka. Unique yung mga kabingka. Cute is kayong burger. Unique tayo. Tapioca. Lamon daw. This is kari-kari. Burmese. Chicken. Kuha na ito ng cake. Thank you. This is a cake. Ano yun? Fairness. Ano yun? Apa o? Ang ilang hikot. Hikot na ano? Ano? Chicken garden. Garden is garden. Chicken garden. Chicken garden. Chicken garden. Nangiyan sa chicken garden. Shout out kay Bien Garden. Tama din mo yung palintik. Dapat mga kabingkang wag to kayo mo dre dili kayo mo inong nga kuhan, dili mo busuglan para dili bulugi sa inyong gipairan, no? Okay kayo dili. So sa 300 sa 389 okay kayo mga kabingka. Ano ni ani mo ka urog man ako? Ani mo ka urog man ako? Ini kayo, ini. Pero mas nami yun yung chicken garden. Chicken garden. Yan, chicken garden. Oh, set out this akong kamilaman ginasyo. Christian Parangales. Yung set out sa inyo. Nasa chicken garden. Na, akong taon, chicken garden. Dito. Pero mo na yung pinakaganahan doon yan yung unique na burger ba kasi di ba kasi ano makitaan ng mga burger tango ayo kanyo kay kutis Ay, kung ka lang sa cake, lang ko. Buntok ang tanan oh dami po kayo fairness
Huh? This is a one. Oh. Palaman yan eh. Mango. Diba? Oo. Kabalo ko. Kaya pa ba na kung bubalik niya mga kamingka, pero tingnan ako kaya yun eh. Hindi pwede nga dito pinasaya, di ba? Bukan ikot dun sa ako bago kung balik dito. Ang gusto na kumalikan ka ng chicken gardon. Chicken gardon na. Lami kin chicken gardon. Tawa dito nga katong gilukot nga katong rulyo-rulyo. Lami ka to, chicken gardon to. Tawa dito. Lami ka ito. Ito lang, humba. Lang. Humba. Humba. Asal ang humba. Nahabing ka. Magluwan. Mga habing ka. Dili lang di kaninga, dili lang di itulukan ni mga kabingka, no? Dili lang di itulukan. Kani di siya. Napa di siya nagakuan po di sa mga catering dre, no? Mga wedding o uban pa. Dutan ko mga kabingka. Ako nang usburo kaon. Tapos tingin ko ang food peso. Mabis tayo. Mabis na yung manok niya. Okay ka ng manok, no? Okay kayo ba? Ako siya, chicken gardon yung Ano to? Ah, Ano to? Itong lukot na iba. Tawa na isa sa burger. Di isa chicken gardon at chicken gordon pala yun. Kasi natumuwi ako ako. Napuyo ang akong anak, Regina, inyong ikoy-koy. Kung gusto sila, kung dating ang kapangyarihan, ang buhon ko mutikot sa dapat. Saan ba? Oh, yun. Chicken gardon. Mobile ka tong among bayaran niya dili worth it. No, that's it. chicken gardon. So, lamig kayo mga kabingka. Tingin ko, hindi ko na kaya babalik doon. No? Ako lang, kung gusto din mo lang mo yung mga kabingka, at mo din napita, barator kayo. Sa 399, asam ka na. Diba? Sa iba na pwede mahala. Tapi tapioca, oh.
shout out day kay Jumong. Jumong, tanawan ning kwan Jumong. Tanawan ning kwan Jumong oh. Dali kay Jumong. Jumong. Yan. Tanawan Jumong oh. Sabi kita, ginawa Jumong. Jumong. Tawa, dukat na Jumong. Lamig kayo. Tungod sa kalami ba, natukan ko. Grabe. Tawa din ng cake daw. Finish. Delicious. Kailangan terima. Sino yung tinendo na rin? Plato kayo. Pasensya mo sa background nga madungog nga na istorya. Mao na akong kameraman, maulaw na siya magpakita sa kuan kay basig daw makita sa mga followers. No? Sikat bagay na unsa. Sikat na kayo na. Ang yang now unique kayo din siya basta-basta mapakita. Siya dabira ng mga anime bitaw, anime sa Japan. Mao gani na dito sa pakita kay kung pakita ay mahal kay talimpi. Mga cut up po di kay Daryl Animo. Ginawa ko, ikaw kasugay kam ko, layo na kay kas kamatuhuran. Ani ka dapat mo kao, Daryl oh. Lamig ka rin. Lamig ka rin. Lamig ka rin oh. So, orta na ko. One last. Best and best tayo din mga kabingka. Hanggang sa muli mga kabingka, eto po si DJ March. So, atangi ang akong sunod na kabanata. So, see you in next my vlog mga kabingka. Bye! Ito na mo diri sa Eat and Run Buffet Restaurant, makita sa Tahimik Avenue. Ang price lunch is $3.49 per head at same sa dinner. Visit na guys. Open May Monday to Sunday. 10 a.m. ang lunch, then 5 p.m. to 9 ang dinner. Thank you. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love